sitwasyon ng Senado kabilang ang sahod ng mga empleyado mag-walk out at bangayan ng minorya at majority bloc kaugnay sa mga isyong pampolitika na dapat sana'y tumutok sila sa mga pangangailangan ng taong bayan. Noong nakaraan yung pag-walkout ng minority bloc noong last week, ang panukala tulad ng pag-amyenda ng mga patakaran para payagan ang online o virtual na pagdalo ng mga nakakulong na senador. Ang Senado ay dinisenyo upang maging critical na balanse sa gobyerno. Hindi lamang sa kapakanan ng isang politiko na nais agawin ang kapangyarihan ng gobyerno nga gagawin nila. Dapat balanseado yan. Nawawala ng boses ang mga ordinaryong Pilipino na umaasang aaksyonan ng Senado. Ang mga problema tulad ng mataas na presyo ng bilihin, kahirapan at yung issue sa korupsyon. Ang ganitong kaganapan ay nagpapakita ng hindi malusog na estado ng demokrasya kung saan ang personal na interest ng ilang opisyal ay nakakaapekto sa buong institusyon. Dapat ayusin ng Senate President ang hidwaan sa pagitan ng majority at minority. Bilang presiding officer, siya ang mamamagitan upang magkaroon ng quorum sa session. Kailangan nilang yung ito pa rin ang kailang mandato, imbis na hayaang maalantala ang trabaho sa Senado, dapat na ayusin na nila yung sigalot dyan sa Senado. Wala, hindi mo na maayos yan. Siyempre, kampihan na. Kasi ganito yan. Yung sinasabi na merong babaliktad na dalawa. Hindi daw babaliktad yung magkapatid na bilyar. Ganito yan. Ang kwan dyan, yung majority kasi, as of moment, sinasabi nila, 13 pa sila. 13, including Senador Bato de la Rosa at saka si Senador Jinggoy Estrada. Pero pag si Senador Jinggoy nakulong, si Senador Bato nagtatago. So kung atin sila sa sesyon, siyempre may posibilidad na mababago ang mga committees. At kung magkaroon ng ngayon, may babaliktad na isa doon sa majority, pupunta sa minority, mapipilitan na papalitan ang liderato ng Senado. Mapapalitan itong si Senate President Alan Peter Cayetano. Pag nagkaganon, sino kaya ang babaliktad diyan sa majority? Meron kaya? Okay, kung isa-isahin natin, si Loren Legarda, Senador Loren Legarda, hindi man babaliktad dito dahil siyempre medyo nasasaktan siya doon sa sitwasyon ng kanyang anak din, di ba? Congressman Libiste. Congressman Libiste na tila yata iniipit din doon sa Kongreso, di ba? Particular itong si ngayon, itong si Francis Escudero dahil may kaso rin ito. Hindi rin to babaliktad. At ganun din si Joel Villanueva, hindi rin to babaliktad. Itong si Senador Jinggoy Estrada, lalong hindi babaliktad dahil may kaso, di ba? Pero ang sinasabi nila, kaya sila kinasuhan dahil iniipit sila baka sakaling babaliktad sila. Pag nagkaganon, nasaan yung ngayon? Yung hustisya dahil ang hinahanap natin dito yung corruption. Sino yung mga gumawa ng mga corruption na yan? Si Senador Jinggoy Estrada sinasabi na siya ay nadadawit dyan sa yung flood control scam dahil siya yung isa sa mga tinuturo
ng mga contractors. Maliban kay dating Congressman Saldico at ganun din si dating Speaker Martin Romualdez. Ngayon, ano ngayon? Miyerkules, Huwebes bukas, 4. Sabi ni Senadora Pia Cayetano, anong mangyayari? na siya yung humahawak sa Blue Ribbon Committee. Pinadala na daw niya ng subpoena yung mga dadalo sa committee hearing sa investigasyon ng flood control. Itong mga 18 dating Marines yata, at saka pinadalan din si dating Speaker of the House, Martin Romualdez. Yan. So, kung dadalo ang mga ito, ano kaya mangyayari dyan sa Senado? Sino kaya ang ituturo ng mga ito? Dahil sabi ni abogado ng mga 18 Marines, dala-dala na nga, mali-mali tayong mga ebidensya. Sila yung taga-deliver. Sila yung nag-escort. Sila yung nagpipick up. Correct. So, sino kaya yung mga ituturo nila ngayon? Ngayon, yung mga nag-iimbestiga sa Senado, may mga sangkot dyan. Ano kaya mangyayari dyan sa Senado na yan? Kaya yun ang kung dyan. Abangan natin. Mahilig naman sila sa chapsuy tsaka sa pakbet. Kaya nga. Magkakaibang Magkakaibang paghalo-haluin. Pero yung issue, paghalo-haluin nyo na rin. Kaya nga. Para wala kayong matapos. Ngayon, balikan natin yung majority members saka minority. Yung minority members, kinabibilangan ito sina dating Senate President Vicente Tito Soto III, si Juan Miguel Zubiri, si Sherwin Win Gatchalian, JB Ejercito, si Risa Hontiveros, Lito Lapid, Kiko Pangilinan, Rapi Tulfo, Erwin Tulfo, at saka Ping Lacson. Yun yung mga belongs to minority. So doon sa majority naman, nandyan sina President Peter Cayetano, Loren Legarda, Joel Villanueva, Francis Escudero, Pia Cayetano, Mark Villar, Camille Villar, Aimee Marcos, Bungo, Robin Hood Padilla, Rodante Marcolita. So 13, saka nandyan si Senador Bato at Jinggoy. Itong si Senador Bato kasi nagtatago dahil meron siyang warrant of arrest mula sa ICC. At saka si Senador Jinggoy naman inaresto sa kasong graft at plunder. So ito ngayon yung problema ngayon. Naproban na ba yung online virtual session? Hindi nga yan na-aprobahan. Nagbabangayan nga sila dyan. Nagbabangayan sila. So, kung sakasakaling magkaroon ng ngayon ng pagpapalit ng liderato sa Senado, siyempre dadaan yan sa proseso. Medyo kulang ang bilang na mamaya ang majority kung wala yung dalawa. Hindi, pero kasama pa rin nga sila. Kasama pa rin ang majority, sila pa rin. Oo nga, pero makakaboto kaya? Ano bang pagbobotohan nila? Kung sakaling magkaroon ng may panukala itong mga minority, hindi papasa kasi minority sila. Kaya nga, Pero sa majority naman, dahil kulang sila, hindi rin papasa. Ganun lang yun. Pero yung bilang nila, 24 pa rin. 24. 24 pa rin sila. Kahit anong mangyari, 24 pa rin yan. Oo nga. So, kahit walang naaalis, 24 pa rin. Bago ka mag-alis, dadaan muna sa Senado yan. Bago tanggalin ng isang senador. Magbobotohan din sila, 2/3 pa rin. 2/3. Ang kailangan nila. Tulad ni Barsaga, tinanggal na yata Hindi, sabi ni Richard, bakit malinis ba tayong lahat dito, kanto man, ng Congressman Richard? Tinatamaan ba tayo sa mga sinasabi niya? May mas malaki pang issue, yung tungkol sa flood control na pagnanakaw, yung dapat ang asukasyon nyo, hindi yung pagtatanggal. Ang tukalyado na si Kiko Barsaga, tan si Ken at Richard Goma. Kaya nararatan Ken.
Kaya yun ang Mga sinabi nga ni Barsaga na mga buhaya nga kasama siya doon, sabi ni Richard. Kasi congressman din siya kanto mo. Correct, elected official. Elected official so House of the Cross kanto. Senador din siya pati siya. Dapat na kanyan. Siyempre isang elected official, honorable, dapat sana hindi niya hindi siya magbitiw ng ganitong mga salita. Parang sinusunog niya yung buong house doon sa kanyang pagkasabi. So ito ngayon nagkakaroon ng political crisis diyan sa Senado dahil sa pangyayari nga sa hidwaan ng majority at saka minority. So abangan na lang natin ang susunod na kabanata, kung ano po ang magiging kahinatnan, kung magkakaroon ba ng quorum ng sesyon sa Senado. Talagang masibag si Tulpo si Senador Rapi. Pumunta ka rito. Talagang matapang ka. Pumunta ka rito bukas kung kahit ano. Kaya nga kala ko ba, sabi nila matapang lang to sa away mag-asawa tsaka magalit sa mga opisyal ng pulis. Programa. Yun pala, hinahamon niya rin si Peter Cayetano na kung talagang matapang ka, pumunta ka rito bukas, ganito. Tingnan mo. So ang nangahamon sa kanya, yung mismong kasama na niya sa Senado. Bilang ikaw yung ama ng Senado, ikaw yung leader sa Senado, ikaw sana yung mamuno na magpakita ng magandang asal. Na wala kang pinapanigan dahil ikaw yung presiding officer. Ikaw yung magbabalanse sa minority at saka majority. Mag-preside ka. Kung may votation, yung pagbubutuhan at nagkaroon ng tie, ikaw magbe-break. Ikaw yung mag-break ng tie. Yun lang ang mo dyan, role mo, hindi yung ikaw yung mamumuno na hindi magkakaroon ng session sa Senado. Sino ang nasasakripisyo dito? Ang taong bayan. Mamaya sa ating pagbabalik talakayan natin ang iba pang mga issue